This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome to our show, Heartbeat Live. I'm your host, Ray Orosa, at magkakapiling tayo dito sa halos isang oras. Mapapag-usapan natin ang mga bagay na napakahalaga dito sa ating bansa. Malapit na naman ang eleksyon, dadating yan sa susunod na taon. Pero bago natin talakayin yung mga problema o siyang magaganap sa eleksyon at kung sino mga kandidatong lahat na nandyan, sa dami ng kandidato nag-file ngayon para maging either senador o congressman, nakakalulan dami. Imagine sa 12 pwestong hinahanap sa Senado, ang kandidato mahigit 100 tao. Para sa gabing ito, mag-a-assess tayo ng konti ng mga nangyayari dito, lalong-lalo na dito sa giyera natin kontra sa drogas. Alam po ninyo, maraming mga tao na sang-ayon sa giyera kontra sa drogas. Ang minsan nangyayari dito, ano ang direksyon ng takbo nitong gerang ito kontra sa drogas, sino mga napipinsala? At pangalawa, ito ba ay parang nananalo ba tayo sa gera o nasasapawan pa rin tayo ng mga drogas in spite of everything that has been done? You know, the President has admitted, sabi niya, hindi na kayang matapos ang problema ng drogas, maski na matapos na ang kanyang termino sa 2022. At alam po ninyo, ang problema kasi ng drogas is a worldwide problem at yung mga sindikato na nagmumula sa iba't ibang bahagi ng mundo, mula ng Mexico, mula ng China, mula ng iba pang lugar, ay napakakapangyarihan at napakayayaman at ang worldwide drug trade is run like a multinational firm with very efficient management, with very clear rules on how to run that illegal trade, nga wala pang bansa na nananalo sa gerang ito. Well, maybe we are hoping that we will be the first, but as the President has admitted, hindi niya kayang tapusin ito. Yung pangako niya nung una, natatapusin niya ito in 6 months. Mas fanciful thinking, without realizing kung gaano kalalim at gaano kalaganap itong problema ng drogas. Okay, so let's start it by kind of reassessing kung ano ba nangyayari dito sa drug war. Itong Philippine drug war ay may kinalaman sa polisiya ng ating Pangulo nung siya ay naging nahalal na presidente on June 30, 2016. Pinangunahan ito ng kanyang Chief of Police na si Ronaldo de la Rosa na ngayon nagpapanggap tumakbong senador. Hindi ko maintindihan kung bakit. That the campaign is aimed at the neutralization, meaning kasi yung police took yun for killing. Nagpapapatay ng mga illegal drug personalities nationwide. Duterte has urged members of the public even to kill suspected criminals and drug addicts. So dito natin nakikita na maraming bagay na siyang mangyayari the moment the war becomes very violent like this, using killing or murder or killing, whether you call it legal killing or illegal killing, has had consequences on some of the principles of governance that we have, like the rule of law. Kasi ito immediate, the police becomes the prosecutor, the judge, and the executioner all in one. Wala nang question ito whether this is legal, whether it is according to the rule of law. Sapagkat in the past, bago siya naging Pangulo, ang ating prinsipyo dito, although a lot of people died even in many other presidencies, na
you are presumed innocent hanggang hindi ka naliliti sa isang hukuman and you are convicted and found guilty beyond reasonable doubt, you are presumed innocent. Dito ngayon ang nangyayari, whether there is just a question of possession of one sachet or two or three or more, you are presumed guilty and there is no more trial, immediately nagkakaroon ng putukan or sasabihin ay naglaban kaya binaril natin. But all of us know that that is just most of the time a story. Once in a while nangyayari yan, but it does not seem too credible na ang mga tao ay basta't lalaban maski na they are just small users of drugs. So dito nakikita natin ang claim ng pamahalaan dito, mga 4,000 lang ang namatay, pero ang marami dyan nagsasabi, halos 20,000 na o higit ang siyang napapatay dito sa drug war. Kanya tinatawag na ito ngayon na EJK or extrajudicial killing, EJK. Tama ba yung kasusunod na yun? Hindi ko po magbibigay ng isang sagot, pero kailangan nating makita na kung ang sinasabi ng pamahalaan ay 4,000 pa lang ang namamatay sa pamamagitan ng police operations tungkol sa drugs at ang iba naman ay nagsasabi na 20,000 na ang napapatay, ang tanong dito ay, iniimbestigahan ba ng police yung 16,000 na iba na napatay na hindi bahagi ng police operations? What is the result of that? What is the result of the investigation? We have heard absolutely nothing from the Philippine National Police about all those other killings and who may have perpetrated them, etc. Now, ito, sabi nila, yung iba dyan, pinatay din ng mga drug lords or pinapatay ng mga drug lords. But all the more reason that those should be investigated because those are clearly outside the law and are criminal acts. But we have not seen anybody charged in court for extrajudicial killings that go beyond or that have happened beyond the quote official estimates of the PNP na 4,000 pa lang daw ang namamatay. Ngayon, sa akin, ibig sabihin ba nito, dapat nating itigil ang gera kontra sa drogas? Sa akin tingin po, personal ko na opinion nito, hindi. The drug war must continue, but there are also some other elements that must be given attention in the drug war that maybe has not been given enough attention, and we must therefore try to improve what we are, our assessment of the totality of the drug war at saka yung mga major elements of the drug war that need to be examined and investigated very, very strictly. Now, what's the problem if that's not happening sufficiently in our midst? Yan po ay hindi nangyayari, alam niyo kung bakit? Ang problema ng korupsyon, hinihipo lahat. Ngayon, paano ka magko-collect ng sufficient intelligence information kung yung mga agents ng intelligence mo ay kayang suhulan? O kaya, hindi ko sinasabing ito yung nangyayari, pero maraming nagsususpecha and sometimes you read in the papers that some members of the PNP, and I'm not saying that there are many, but sometimes high government, high officials of the PNP are themselves involved in the drug trade. Marami din tayo dyan na chismis na nadidinig at minsan lumalabas sa dyaryo ay nakahuli ng ganito, ilang bilyong shabu. Pero nalalaman natin na nangyayari, nadidinig din naman natin na kung minsan ang nangyayari, yung nakompiskan shabu bumabalik sa merkado. Bakit? Pinapalitan ng ibang sustansyang walang halaga. Pareho lang na parang puting powder yan eh. Kaya siguro, lagyan mo ng arena dyan sa lugar ng shabu. Akala nila, nandun pa yung shabu. Tapos, although we have seen an occasional news item na itong shabu dito ay kanilang sinunog. Kanya lang din natin malaman, yung sinunog ba yun ay talagang shabu. Yun ang kailangan nating makita doon.
Now, even, unfortunately, even when you charge a person in court for drug dealing, yung ebidensya ng shabu na nalalagay sa custody ng pulis o ng courts ay nagkakaroon din ng palitan. Kaya after a while, wala na. Wala nang ebidensya o nagkakandawalaan. Yan ang malaking problema because we do not have good methods of custody over evidence that may be needed in a case to convict a drug dealer in a case against him that may be filed by the fiscal or the police. Alam po ninyo, naalala ko doon, at this is quite a few years ago, meron nga akong kausap doon na, medyo mayabang siya, and he was very deeply involved in drugs, no? Sabi niya, dito sa, ito, matagal na ito, ilang mga presidente nakalipas dito. Sabi niya, dito sa Pilipinas, wala kaming kinatatakutan. Sabi ko, bakit naman ganun kayo katapang na wala kayong kinatatakutan? Kasi sabi niya, tingnan mo, ang pera sa drogas, napakalaki. So marami kaming pera. So ito sabi niya, pagka yung courier namin o yung nagdadala ng drogas ay nahuli sa karsada o nahuli nagdadala ng ilang daang milyong shabu from here to there, nahuli ngayon yan, edi aalokin namin yung humuling pulis ng kalahating milyong piso para pawalan yung tao namin at wag na nilang i-report. Pag hindi pumayag yung pulis, okay lang. Sabi niya, okay lang sa amin yan. Di magpa-file sila ngayon ng kaso. Pag file nila ng kaso, sabi niya, di aalok namin yung kalahating milyon doon sa piskal para palayain niya na pamalaing ebidensya. Kung hindi naman tanggapin ng piskal, sabi nila, di aalok namin sa huwes. Pagka nagkakalitisan na, di makakawala din yung aming mga tauhan. So, madalas po ganun ang nangyayari. So, ito dati nakikita natin. Kung hahatiin natin ang drug problem, meron kasing tatlong mahalagang sektor dyan sa drug problem na marahil kailangan bigyan pa ng mas malalim na pagsisiyasat at pag-iisip kung paano malalaktawan ang mga balakid doon sa pagpupursige doon sa tatlong bahagi ng drug industry na kailangang masira. Ano yan? Una-una, yung pagpasok ng raw materials ng shabu at ng equipment. Yan ay sa ating mga coastal areas at madalas, ini-smuggle yan, tinatapon sa tagiliran ng barko, tapos yung mga barangay, yung mga mangingisda doon, yun ang kinakasangkapan ngayon para pulutin yan sa dagat, dalhin sa lupa, at yun, mawawala na yan. Dadali na yan sa mga kanilang mga sites kung saan nila itatayo yung factory at gagawa sila ng shabu. So dito nakikita natin, yan, that's fundamentally a Coast Guard problem. But it must involve the different coastal barangays in the war against drugs para sa ganon, hindi sila nagiging kasangkapan ng mga drug industry o ng mga gumagawa ng drogas para yung mga ini-smuggle na yun na sa mga coastline natin, katakot-takot ang coastline natin dito sa Pilipinas. And we do not have enough vessels to be able to control that, but we can do a much better job in policing that area. Ang pangalawang pinaglulusutan yan, siyempre ang ating customs, no, sa ating mga pier. Kanya ako'y natutuwa na nakikita natin how imaginative they can be kung saan-saan tinatago yung raw materials ng droga para hindi mahalata. Yan, nilagay nga dun sa naalala mo yung nadyaryo na nga dito yung mga magnetic lifters na sabi nila, ang nakatuklas ay yung mga sniffing dogs nila. Kasi na-train yung mga dogs na yan na pagka nagkaroon ng nakaamoy ng shabu, uupo yung mga aso yan. They are trained for that. But before we go ahead, we'll pause for a few reminders. Babalik po tayo.